Hi guys! Welcome back to my channel. And it's me again, Remer's Vlog. So for today's video guys, dahil nandito tayo sa probinsya, so ang gagawin natin ay ang mga organic na mga videos lamang. So ngayon, ay kukunin namin ang ating mga kambing at saka ililigpit natin siya kasi nga mainit na guys. And without further ado, let's get started! Let's go! Vlogging. Come here. Magligpit kami ng mga kambing. Kambing pala. Ayan. Follow me guys. Ayan. Punta tayo sa bukid at kukunin natin ang mga kambing namin. Let's go. Ayan. Pero isa ko cameraman ka. Camera woman, oy. Hurry up. So we are here in our bukid, guys. Kung saan napakaraming mga puno ng lubidyaan. Ayan. At saka doon natin kukunin ang aming mga kambing kasi nga doon siya. Ayan, may motor. So ayan. So, nandito na tayo guys sa aming tugwayanan ng mga kambing. Hindi ko alam kung ano Tagalog ng tugwayanan. Basta mga pastulan ng mga kambing. Ayan. So ito po ang aming mga kambing. Ayan. So 1, 2. So dun, una natin kukunin guys ay ito. Ayan guys. Ayan. Bago mix club. Bago mix club. Bago mix club. Actually guys, yung kapatid kong lalaki, siya yung dapat ang nagliligpit ito kasi nga actually guys, dapat kasi ang nagliligpit dito is yung kapatid kong lalaki. Kaso nga wala siya dito ngayon kasi doon siya sa nagkupra sila ng ruby kasama ang ina ko at saka yung ama ko. So, kaya ako ngayon ang nagliligpit guys. Back lang bukid. Ayan. So, kukunin na natin ang kambing guys. Without further ado, let's start. Ayan. Ayan, kukunin na natin siya dahil nga mainit na siya guys. Pagkatapos, atin siyang ilagay sa mga tawag yan. Kasi nga, mamaya umulan siya. Kaya bawal daw paulan na ng mga kambing. Kasi nagkakaroon sila ng LBM. Yan. Isa pa. Ang bilis siguro bakad, oy. Hurry up. Without further ado, let's get started. Oh, Lord. Abang. Balik siya. Narambot siya. Ay! Lord, amen. Oh no! Ayan. Tapos, papasalungan natin siya guys. Sila guys. Dapat kasi, bawal silang mainitan or maulanan. Kaya, let's go guys! Bilis-bilis! Short lang po ang vlog natin ngayon guys, kasi po, malapit na rin ang LS ko, live streaming. Kaya, without further ado, lagi na lang. Let's go, let's go, let's go! Let's go!
Una ka. Yeah, guys! Ayan na sila! Tago Mix Club. Aware na ng mga kambing. Tago Mix Ayan. Club. Bilis! Ayaw nilang sumunod sa akin. Ay! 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 Oh my gosh! Oh my gosh! Bilis! Oh my gosh! Kaya na ba magibula din ang humay ko kasi tanong na nila ron. Tago Mix Club. Tago Mix Club. Tago Mix Club. Parang tinang. Ay! Ay, mga kambing! Ay! Ano pa nangyari sa'yo, oy? Yan. Effortless akong camera woman. Yan. Pagpati-pati ka ang mga may. Kaya pa rin hagon. Ay! Ay! Oh no! Kung Ariat, mga mahapit pag gila sila ay. So yan guys, nandito tayo ngayon guys sa puno ng lubi kung saan ang kanilang tawag doon, papasilungan. Agay. Dili na rila? Na, dili na? Di man makukulang ang niya. Yan, ano guys. No. Uy, ang sama ni siya, uy. Aman ka kayo, white. Ay, dali na isa. Dali. Agay. There is no guarantee. Wow! You see, you win. World is falling apart. Copyright lang ito ganyan. Ay, ano nangyari? That's when So, ayan guys. Ganito lang guys ang pagbibit ng candy. Okay. Pose. So, ayan guys. Ayun lang. No. Ako ibit ng mga kambing guys. Napakasimple lang. Dapat sa paglubid ng kambing, dapat ayusin mo siya guys para hindi sila hindi tanggal yung mga lubid nila. Yan. Kasi nga kung makatanggal sila, makapunta sila kahit pupunta sila sa palayan. Sa palayan, pakita mo yung palayan, ayan. Baka kakainin nila yan. So that's all for today guys. Kung nagustuhan niyo ang video na to guys, don't forget to like, subscribe, and also ring the notification bell para naman update kayo sa aking mga bagong videos. And that's all for today mga lalabs.